Hey, what's up everyone? My name is Brian and welcome back mabod sa akong video, no? So, happy Easter, happy Halloween, happy Holy Week, no, sa inyo, ha. So, karon murag humanagurong Holy Week. So, gusto na ko i-share sa inyo, ha, ang mahitabo sa among Holy Week with my family. Nagsuroy-suroy mi, no. Pinakauna, nag-ando mi. Ngayon, nagbiyahe mi mga alas 3 sa kadlawon. So, mo to, nag-stop over mi, nangaon mi sa TSG. Lami kayo mga pagkaon nila, tugnaw kayong lugar. So, tanawan ninyo para may balaan ninyo kung unsan niya akong pasabot. Good morning! Abot na mi diri sa Digos sa mga mi diri sa Goan TSG. O si Mama, abot na siya, nag-vacation siya ron, Holy Week. Ano yung buhok ni Mama? Stairway to Heaven. Diri mi mama, no? Ah, nindot kayo dito, oh. Oh, klaro ninyo. Siya, nice kayo siya. Oh. Klaro nimo siya, Kuan. Amot saan ang lugaran na dira, ah? Nice kayo diri, no, kay Kuan. Nice kayo siya diri, ah. Nice kayo siya diri, kaya siya Bermuda sa 3rd floor. Oh? Tao ba si Adong? Oh, di ba? Bermuda siya. Tapos yung mga swing sa garden. Napad siya sa taas, oh. Siya na lugar, no, ginatawag na siya TSG. So, unsa da yung meaning ana dahil? O sa meaning ang TSG? Sa meaning ang TSG, dong? Try sagaw. Try sagaw. Teka, Jay, sa meaning sa TSG? Kung ana siya. Ang T ana kay tara. Oh. Ang S sa. Ang G. Ikaw na. Teka pa. O sa meaning sa TSG pa. Para sa mga TSG, ang sa meaning na. Tayo sa gorilla. Tayo sa gorilla. Ikaw ma. Meaning sa TSG. Dara, oh. Ang pangalan silang Kuan. Oh. Tarasa. Dara sa. Mga meaning ana. Tarasa grass. Tara sa grass na, no? Asa mang grass? Tarasa G, mana? Ako, malo ko sa meaning ana. Saman. Taasa Garden. Taasa Garden. Ikaw, sa meaning TSG. Tuwa man na ang isa para sa gubat, ang ikaduha para sa Georgia. Terasa, Gerger. Sa meaning sa TSG para sa mo. Kana siya? Dusun guru. Tuson guro. Hi guys, meron diri sa Digos, no, para magkuan lang, chill, magpahangin, magpakuan, wala sa stress. Kawan ako ang family karon. Kuan, Holy Week na mo na kuan, na bonding with family. Banding. Diba? Kailangan magkuan, chill. Kawan ako mga kuan ako, busing. Nakawan si ate, si Albert, si mama, si Naya, si EJ na nag-jersey lang. Kami, nindot kayo mong pormahan na mo ba, oh? Nagporma gyud mi. Sige. Wapo yung mga porma ko si EJ kay mura siyang magdula liga sa ko. O ka. Ano lima jeng. Grabe na bata, oh. Oh, effort kay mga outfit ba. Amigo ron yung i-drop off ra siya rito sa dasto. Nilas lang. Minas na. Ay. Onya, tugnaw. So, napaday sila pool diri guys, no? Siya pool diri. Hello, ha? Karahin na dako? Kanang ikuan ka? Hindi ka maligo. Pwede ka ikuan, subak. Ay, uno, naikarahay. Oh, na swimming pool. Kanto. Gusto ka makuan rice. Haling na diyo. Haling ka daw niya. Lamasan lang ka. Haling na daw. Doon na kabuot. Gamit diri aday para sa ilang hitorist kay sugnoring. Wala, sugnuran lang. Sugnoran lang sila diri. Wala, sugnuran lang siya. Tapos ka na, mukuha na sa dira. Sa diri ah. Pwede na ka magbuha diri ah pagkape nimo. Ang ingong na dito, mag-zipline ka dito. Kasi anaon ni mong ka magtusukon sa igil. Tusukan sa eagle. Para makasakay kanto dito sa taas. Ay, dito na.
So, tura o nakatira ba nakakuhag kuan ba o. Klaro na. Paunsa na pa? May gunitan. Nakatira ka? Hindi padulong. Ha? Mama mo siya. Hindi ka. Ayo, tuktok ka daw eh. Tuktok ka daw. Hello na, Miss TSG! Hi guys, mga namin no, mamahaw namin. Kaya gigutom namin. I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back. Ang mga bata ron ba kaya yung mga dimple na halos tanan. Si Adong na dimple, tapos si Ryan na dimple. Si AJ kay Kuan, nga lang na ako kay dimple G, di ba ka bata Jing? Matag-utok. Tingin natin, patala na si Dimple, din ako kay dimple. Bakit Sa Albert na, sa Albert. Bakit asa mo si Dimple? Albert. Tinudong ko na, may dimple tinudong. Dimple dong. Si Linchen ay dimple. Sige daw. Pugsa dyan ba? Pag mo lawas niya. Wala ganda. Pugsa dyan yun, wala kay dimple. Autot ka. Jeng, ipakita yung dimple nila mo. Sige na, Jeng. Dimple ni mo. Katong paghahapon-hapon, paghahaman na mong adto atong among giadtuan kay nangadto nami sa Camp Sabros. Ang pinakanindot na naadtuan ako so far sa akong mga laag. Dito no lahi ang ambience kay tugnaw gud siya, lahi gud siya kay ang van, di ba, na aircon ang van, pero pag adto na ako dito, paglabas na ako sa van, kay ang aircon sa van, tugnaw pa ang kanang kuan sa labas, ang hangin. Grabe, tugnaw gud siya. Nabot man nito mga alas 4, alas 5 ana. So mauna ninyo, tan-awan ninyo ang video na diri makita ninyo ang mga classic, mga karaan ng mga logo sa mga lugar. Basta dagang kayo, basta tanawa na lang ninyo para mahibalaan ninyo unsa akong pasabot. Hello, welcome to Camp Sabros. Abot namin dire no. Wala na ako nag-video kanina kay namigilakaw na lain. Paano sa pamati nimo dire pa? Bugnaw. Bugnaw no? Ikaw be? Tugnaw kayo. Dire call. Unsa pamati nimo dire call? Tugnaw. Bugnaw, oy. Ano? Sa pamati nimo dire dong? Nawa sa kanoy sa America. Labi kay ambiance diri na kay muro jud siya nasa kuan, lain nasa. Okay, tugnaw si ante. Tugnaw ka te. Sa Baguio. Bagyo. Sa wakas, maruming nasa Bagyo, bisag wala mi sa Bagyo. Pao ngadto may diri na ako magtanawtan ami kay ay mga kuan si Papa gusto na pangtanawon. Gusto siya mo tanog airsoft kay na mo airsoft diri. Oh, di ba? Apay nag-basketball oh. Lami kay basketball ni Ral, murag gurog di sila singoton kay tugnaw man kay diri ah. Oh. Oh, score na. Putan ami ka na kuan mga airsoft na idea og mga archery kay mga archery tra. Karon na ay kuan oh. Feeling ako kay kuan na siya air gun. Air gun, mo siya air gun oh. Glide diri oh. Shooting. Try dagdan no. Airsoft gud ha. Ano sa'yo mong gusto, sir? Practical, handgun or rifle? Ano yung sa mi? Hi guys, nakitaan ako diri ang karibal ni Jollibee. Jollibee din Si na. Macdo. Karibal gani oh. Sila. Juba no? Oh. Ina oh. Ina. Diri guys kay telephone. Manawag si Sige, manawag ko kay basig. Nangita na to si Index ako, wala ba to siya kauban. Oh, sarong number ni Inday. Hello, be. Hello? Kinsa ni? Si D-Wolf ni, yung uyab. Ito na, me. Naaday dire si Jollibee di ay. Dapat si Jollibee dire. Hello guys, dire no kay mura jud mobalik ka sa 80s no? 80s o 70s wala ko kabalo. Kasi sila yung mga classic ng mga kuan na ganing kasulinahan. Oh? Caltex mga karaan, napay kuan sa kabayo, kalabira. O Coke na vending machine na Coke, di ba? Napay kani oh. Shell. Nindot kay yung ambience gud nga na yung mga classic na lugar. O murag nasa Texas. Yes. It's No? so
Cold. Yes. Never look back. Never look back. No. We're gone. There's no place I'd rather be. 'Cause we're gone. Ako, magpalit mo mong Pepsi daw eh. Sabi mga karaan din na Pepsi. Pero kung ikunin ninyo, himunan yung basiyo kung palit mo Pepsi, di na ko rin idawato, no? Kay karaan naman. So, labas mi diri sa western door. Yes. So, palobat na ron, no? Matanaw mi sa akong pinaka-idol na daw ay Super Mario, ana si Bibi. So, tanaw na to, no? Mario, guys. Nara sa sulod sayang. Semi Mario. Ha guys, mauli namin yung nagkuhan lang may diri nag-agree pero nice kayong kuhan dyan. Ang ambiance nindot kayo bugnaw, Bert, no? Yes, Hindi pwede dili mag-jacket. Oo, di dyan pwede. Karoon kaya itog na ko, wala ko ng jacket pero okay raman. If you have time to get away, Nakuan. go here Nasasakyan and stay. In Camp Sabros. Bitaw, nice kayo siya eh. Sulit kaya mong Holy Week na vacation. Ano siya ang dream car. Sunod, manifesting. Magka-camper van ako sunod. Huwag sabayan tamutanan. Sa akong journey sa akong life. Lahin na. So, mo na to akong video, no? Please like and subscribe and support your Kev Brian, you know. As always, please share this video to others and let's love each other again. So moro to no, bye and thank you. Please comment bisag unsa lang kung unsay gusto ninyo asa ko mulaag or namoy mga suggestion or namoy mga comment bisag unsa lang. Basta comment mo down below para mibal-an ako kinsa nagatan-aw sa ko ano or kung naay mugtan-aw sa ko. So moro to no, goodbye and thank you. Vlogger style. Vlogger ka ng tabunan no. I'd rather be.